Gusto ko lamang pong iwasan na ang ilang mga salita na hindi po nakakabuti sa scientific perspective. Kung ang ating pong pagbabatayan ay updated science, hindi na po nakakabuti itong mga salitang ito. Sabi po ng archaeologist na matagal na panahon sa National Museum at sa National NCCA, nakalimutan ko ng NCCA, National Commission on Culture and Art na si Dr. Jesus Peralta, wala daw pong tribo sa Pilipinas. Mababasa naman po ninyo ito sa NCCA website. Nakakasama dahil ito pong salitang tribo ay minana din natin, ito po yung salitang kolonyal at may bagahe po. Ang bagahe po ay hindi kaaya-aya. Ko na ngayon, ang dialect is a subgroup of a language. So, sa mga tuwid, pag sinabi ninyong I speak the dialect, ay napaka-kolonyal po ang tunog niyan. I speak the dialect, ibig sabihin Cebuano. I speak the dialect, ibig sabihin Kapampangan. I speak the dialect, ibig sabihin Mamanwa o Ifugao. Hindi po. Lahat po ng mga winiwika natin ay language. Pero mayroon pong sub-language. Halimbawa, ang Cebu na sinasalita sa Davao ay dialect ng Cebu. Ang Cebuano na sinasalita sa Dumaguete ay dialect ng Cebuano. Pero Cebuano is a language.